love you, Jobs! Ayan, so good morning, good afternoon, good evening again. Kung anong oras ka mang nanonood sa ating video for today. So, for today's video is a different video kasi this will be a review sa nabili kong item. Okay, so ito ay isang one-step hair dryer and styler hot air brush. So, nabili ko to online. And check natin or i-test natin kung effective ba po talaga siya para sa atin mga girl and mahahaba yung buhok, okay? So, kasi mura lang siya nabili ko naka-promo siya. So, nabili ko lang siya ng 400 pesos from 800 kasi naka 50% off siya. So, ita-try out natin kung bongga ba tayo dito. Okay? So, abangan niyo po ang pagtitest natin kung effective ba ang tool na ito na makapag-dry ng mabilis at effective. Kasi nakiklaim ito na straightening and hair drying. So, pwede din itong nakikita ko sa ibang videos na ginagawa nila is nagvo-volume sila ng hair nila. So, ito try din natin yan with this video, okay? So, mag-subscribe na po kayo and of course, i-click na po yung ating notification bell para updated kayo sa upcoming videos natin mga lovey dubs, okay? So, let's try it out! A few moments later. So, yan. Ganito po yung product natin. As you can see, napakalaki. Wow! Big! I love it! Char! Ayan, so, bongga yan kasi malaki. At ang maganda dito kasi, first and foremost, hindi siya mabigat. Yun yung maganda kasi mamalaki siya pero hindi siya mabigat. Okay? And kung makikita niyo dito, ayan, makikita niyo is, ayan, nandiyan yung high, medium, low, and off. So, pag gusto mong iikot mo lang yan, ganyan-ganyan. Kung saan mo gustong i-try. So, try na natin siya. Ay! Ayan, automatic ha. Ayan, so, ito yung off, naka-on na yung off. Naka-on daw yung off. Naka-ilaw yung off, sorry. Tapos, ito yung low. Ganyan siya. Tapos yung medium and high. Ayan. Ayan. So, mas mainit talaga yung high. So, ang ibig sabihin pala nito is low yung heat. Tapos, medium yung heat, then high heat. Okay? So, first, i-try muna natin yung ating low. So, ayan. Sinuklay ko na yung aking hair. And of course, hinati ko na sa dalawa. Ayan. Hindi lang perfect yung pagkahati, pero okay lang yan kasi wala namang perfect. Kung perfect ka, girl, kabahan ka. Char. Ayan. So, try natin yung low muna. Yung gulat ko dito kasi yung low at saka medium. Mas malakas pa yung low. Ayan o. Ayan, medium lang yan. Okay. Kasi parang parang yung low kasi, lang siya, more on hangin lang, okay? So, blower lang talaga siya. Kung gusto mo may blower na may init. So, doon ka sa medium at saka sa high. Kasi yun yung nararamdaman ko. Walang masyadong init yung low. Sa medium at high lang tayo. So, medium na lang muna tayo kasi, of course, basang-basa yung hair ko as you can see. Ayan. So, tingnan natin kung effective siya. So, ganyan lang siya. Napaka-simple. Ang maganda kasi pag nagmamadali ka, di ba? Yung blower na isa, talagang yun, para sa akin matatagal na ako doon. Ayan. Pag sa kumisam na ako agad. Ang totoo. At saka madali siya gamitin kasi nga may mga bristles na siya. Makikita nyo may mga ganyan na siya. So, hindi siya mainit. Oh, really? Ang bilis. Tingnan nyo, natuyo agad siya. Nakikita nyo ba? Ganyan mo lang siya, Ang bilis niya makatuyo. Diba? Kanina lang, basang-basa yan. Ngayon, tuyong-tuyo niya. Kita niyo ba? And, hindi pa ako hindi pa ako
cream self. Tapos nakaka-shine na siya ng hair. Ayun yung maganda. Hindi ako nagsisi na binili ko to. Kasi mapapadali yung buhay mo, lalo na sa mga girls na ano. Ayan ha, tuyong-tuyo na yan sa baba. Ayan, tuyong-tuyo na. Tapos dito naman tayo. Ilang minuto lang yun. Halos wala lang isang minuto. Tapos try naman natin dito sa taas. Dito na tayo sa high. Kung gusto niyo mapadali yung buhay niyo, of course, tong high na lang. Hindi naman siya masyadong mainit. Tolerable yung init niya. At saka, pwede mo siyang hawak-hawakan kasi nga, hindi siya mainit. Okay? So, yan. Ginagawa mo! Look at that. Diba, tingnan mo kung gano'n siya kabilis nakapag-dry ng hair. Diba? Agad-agad yung dito dry lang, ganong minuto lang. Yung dito medyo basa-basa pa, pero mabilis lang yan. At importante kasi, nakaka-straight talaga siya. Tingnan mo. Straight na yung hair ko, pero hindi siya ganun medyo nag-wavy siya, lalo na pagkatapos mong maligo. But then, dahil sa tools na to, ayan, nabibigyan niya pa lalo ng bonggang straight effect. Oh, ayan. Ayan. And then, pag gusto mo ng volume, of course, dito mo lang isa ilalim niya, no? Ayan. Diba? Oh. May volume na ng very light. Yung ating hair. Pasensya na po nagpapawis ako kasi sa ring light yan. Init. Tsaka mainit. Nag-enjoy talaga ako sa product na to. So, as you can see, ayan, pinupuyo na yung hair ko. Ang bongga-bongga na. Oh. Sunod sa galaw ko na ba yun? Ayan. So, napaka-effective ng product ito. Kiniklaim din ito na mas mabilis talaga siya sa usual na hair dryer, yung ganitong style. Which is true. Kasi, sa totoo lang, girl, may ano na siya, may bristles siya. Yung isa, kailangan mo pa ng suklay, tapos gaganon mo. Eto, gaganon mo lang, pak, o. Diba? Papaka-effortless. And of course, bili kita. Nakita niyo ba kung gano'n ka-shine yung ano ko? Diba? Akala mo ni-reband. Akala mo kakatapos na ng reband. Ang perfect ng ano na to. Okay. Ayan. Ng product na ito. So far, magbibigay na tayo ng points sa anong product na ito. Para sa akin, 10/10. Perfect siya. Price-wise, mura.
kung gusto niyo malaman kung saan siya binili, comment down below. I-discuss ko sa comment section, okay? Then, magaan, handy talaga siya. So, kung saan ka man gustong, ganyan lang siya, tingnan mo. Hanggang dito siya. So, kung gusto mo siyang dalhin kung saan, pwede lagay mo sa bag. As long as nakakasya to, hindi siya magiging sagabal kasi nga, hindi siya mabigat, magaan lang. Then, next is, yung heat niya, sabi ko sa inyo, yung high talaga bongga siya, nakaka-dry siya. Mag-ingat lang tayo. Sabi ko sa inyo, hindi siya mainit masyado pag hinawakan mo yung bristles. Pero kanina ko nakikita nyo, naka-out siya ko. Kasi nga, kakasuklay mo ng ganyan. Siyempre, iinit na rin yung buhok mo. Tapos nahawakan ko yung mainit na part ng buhok. Kaya napa-out siya ko bigla. So, ayan. So far, yun lang naman yung napansin ko na dapat mag-ingat ka pagka nakailang balik ka na ng ganyan. Dapat dito mo lang din hawakan sa dulo para hindi ka mapasok. Hindi naman siya nakakapasok, pero masakit pa din siya, of course. Okay? So, yun yung ating honest review para sa product na ito. So, if you like this video, of course, don't forget to thumbs up, then mag-click ka na ng notification bell. Mali. Mag-click ka na ng notification bell para updated ka sa mga upcoming videos ko. And kung gusto mong malaman yung hair care ko na routine, okay, just comment down below para magagawa tayo ng ibang video for that, kung paano ko inaalagaan yung hair ko. So, napakahaba ng hair ko before. Ayan siya, ganyan siya. So, pinuputulan ko lang. Ayan. Kasi nga, nag-quarantine. Pero, hindi pa din naman siya nasira. Okay? Hindi naman siya nagtampo. So, maganda pa din naman siya. Lalo na pagka i-blower mo. So, nagbibigay talaga siya ng points, dagdag pretty points para sa ating mga girls. Kaya, mag-purchase na rin kayo nito kung gusto niyo ng mas mabilisang pampatuyo ng hair. Okay? Thank you so much, guys. Bye-bye! Hold on.